Hello mga katresma, ito po, magluluto po ako ng garlic paste po. Mano-mano lang po itong ginawa ko, hindi ako gumamit ng blender. Hiniwa-hiwa ko lang po ng maliit ang aming garlic. Ito, nilagyan ko ng ingredient, pamintang durog. Oh no! Tinanggal ko muna siya sa apoy baka kasi masunog. At 2 kutsarang asukal. At 1 kutsarang asin. Siguro mga 8 piraso na bilog na garlic. Yung hiniwa ko mga katresma. At halu-haluin muna natin bago natin ilagay sa apoy kasi malakas pagpugon eh. Gagamit ako ng oyster sauce, Mamacita. Alam niyo naman pag pugon yung gamit, uling, hindi makontrol yung apoy, diba? Maganda yung itsura ng garlic ko, kulay brown. At haluin po natin ang ating Mamacita oyster sauce. Pakasarap ito mga katresma. Bagay ito sa lahat. Bagay ito sa mga like ilugaw. Pwede yan sa mangga. Pwede ito lahat sa pansawsaw. Nagamit tayo ng suka mga katresma. Pero wag muna nating haluin. Linagay ko na siya sa apoy, sa pugon, kumukulo na. Wag muna nating haluin ilang minutes, mga 5 minutes. Wag muna nating haluin para ma-observe ang kanyang suka dyan sa garlic natin. Ngayon halu-haluin na natin mga katresma. Pasensya na kayo mga katresma, yung Tagalog parang bulol kasi hindi ko talaga alam mag-Tagalog. Alam nyo naman, laking waray. Pasensya na. Halu-haluin natin ng mabuti mga katresma. At sa mga bago pala dyan, don't forget to like and subscribe my channel. Maraming salamat sa iyong mga suporta. Ito na mga katresma, okay na siya. Pwede na siyang tanggalin at hahain sa ating lalagyan. Ito na mga katresma, hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you!